Mr. Darang, may tatanong ko sa iyo. Anong masasabi mo sa mga mag-apply ng abroad sa OFW? Anong masasabi mo? Anong may payo mo sa kanila? May nag-comment sa akin na... Mag-apply ng mabuti. Sige nga, yun nga, iwasan yung mga illegal recruiter. Ito yung supervisor. Kasi, anong one? Maganda ang idea nito eh. Ano, wag mag... Ubus-ubus biyaya, ibig sabihin huwag pala, padala lahat yung sa ako. Oo, tama yun. Huwag na ubus-ubus kapadala, magtira ng... Pag-uwi, pag-bakasyon, may madadala. Si Balete ng Pilipino, buong sweldo, pati yung kanta yung padala. Padala, wala nang natira. Wala nang natira. Tapos, kailang marunong magtiis sa hirap. Magtiis sa hirap, kung anong meron. Meron. Yun ang pagtsagaan, pagkasyahin ka. Habaan yung pasensya dahil iba-iba ang ugali yung katapang mo. Tulad ito, naglalaba. Naglalaba ka dito kasi... Para estudyante lang ba? Oo. Yan ang buhay OFW. Hirap ang OFW, wala tagalaba, wala tagasaing. Buti si Dadang, may pinababa ito kasi nandiyang asawa sa pagkabi. So, wala problema ito si Dadang. Pagkatapos laban ito, bababa na ito eh. Anong masabi mo sa mga buhay OFW? Magbigay ka lang ng tips sa mga nag-apply ng puntang abroad. Ano mga dapat lang ingatan? Ano ang kanilang dapat na matutunan o kanilang pag-aralan habang may pasang nakapag-abroad? Ayun ay parang pag-aasawa. Sa una lang mahirap. At pahirap lang pahirap. Ganyan ang pag-aasawa. Ayaw magpakita pa rin dyan. Akala ko magpapakita ng mukha. Wala akong mukha na rin. Delikado. Ayan mga kabayan, si Pinong. Ako isang misteryosong tao. Misteryosong tao yan, kaya ito, in-interview ko, magsasalita sa tungkol sa mga tips. Tips sa pag-apply ng isang Filipino contract workers. Number one, mag-ingat kayo sa illegal recruiter, mag-verify nyo sa uwa. Tips natin sa mga bago mag-abroad, kailangan sumunod ng batas. Sumunod ng batas dito sa ating pupuntahang bansa. Lalo na ito sa Medellin. Dahil napakahirap ito sa Medellin, pwede ka sumunod. So, pag may na-distance yung kababayan, huwag galawin. O ayan, pag may na-distance yung kababayan natin sa daan o saan mang dako, sa building o sa kwarto, huwag galawin dahil ikaw agad na suspect. Ibalay ko ang batas. Hello mga kabayan, may bagong putok na putok ngayon. Mayroon kami ang ingrained. Sana nga totoo. Hindi namin malaman kung magkano. Depende pa rin sa aming manager kung ibibigay o hindi. So, para pa tayong marito, nagbabakasari. Okay, sama-sama tayong manalangin sa naway, totoo. Hindi naman kami nag-expect ng malaki. Kailangan talaga ng kumita eh. Talagang hirap kumita ng abroad. May nag-comment ka sa akin, yung pinto from... Yeah, we're talking about our situation here in our company. Hopefully, we will have an increment. Why? Joseph, ano ka dyan? Mag-comment kita. Ano mang gusto mo? Ha? Mag-salita ka. Ano masasabi mo doon sa... Ang gusto, ano? Normal lang yan. Anong masasabi mo sa mga OFW? Mga... Anong sabi? Sa locker? Oo. Skip daw. Locker lang. Saan? Good morning mga kabayan. Maaga ako ngayon nagising dahil pinaglalaba. Dahil ang aming laundry ay sarado pa. Alas 8 pa ang bubukas. May harong time na ang aming laundry area ngayon. 8 ng umaga hanggang 8 ng gabi. Ito ka pala ang aking bagong kwarto na nilipatan. E13 Probe 151. Katapos ko lang maglaba at kakamay lang ako dahil or kinakamay ko lang doon sa shower room nakastulid yun pwede yung sa laundry namin walang tubig so ang aking ginagawa kos-kos doon sa loob ng shower room tapos kayo sampay na ako iipitan ko lang o lalagyan ko lang ng ipit para nilipar ng hangin so, hindi malakas na sa hangin ngayon kasi pag hinintay ko pa yung alas 8 tagal. Ginit mo na ulo ko bago... Buti ko walang mag-isang maglalaba. Ay, ito si GR. Awin natin bukas. Kailangan... Si Hai, ha? Oo, si Hai talaga, ha? Ayun, si Rakes, ang aming car lift driver. Si Garrett Kalin. AKA, yung nakakuha ng kontrata ng Burugs.
Again, yung speak up. Sasampay mo na ako. TGR, naghihintay ng uras. Magpapalas 8 yan. Wala pang... Kala ko kayo na, pwedeng mag-dryer man lang. Wala, black kurente. Pinatay ko na lang ilaw. Kasi nagtipid sila ng kurente. Ilaw, buhay. Ito, lagyan ko na lang ipit. Kasi hintayin ko yung alas 8, mag-init mo na ulo ko, bago ako makalap ah. Kaya bago mag-init ang ulo ko, naglaba na lang ako ng manual. Kung hindi pa mag-init ang ulo ko, nakapag-vlog pa ako ngayon. So mga kabayan, ito ngayon ang aking... Kaya, antok ako eh. Bagong nilapahan niya, no? Sinampay. Kaya ko ng ipit. Ganyan ang paglagay ng ipit, oh. Parang hindi pa rin ang alam hangin. Bahala ng araw niya kung matuyuan o hindi. Pasok sa loob. Hindi pa sa maalis lang yung ulo niya. Tubig-tubig. Tapos may aircon doon. Mayroon ko lang patuyo doon. So kasi mga ano din dito, masunstorm, malitabok. Kapag pinagalang mo dito sa labas. So ito ngayon ang aming problema. May timing ng tubig. Para magawa. Yan ang gusto ng kumpanya. Pinis lang kami. In a way, panoorin yung buo ng aking video. Sama kami po. Araw ng paglalaba. Kami panggabi mamaya pa. So kaya nagkagawin na hinintay yung oras alas 8. Dahil tagal lang pa eh. Papahinga ko na lang ito. Panggabi kami mamaya. Yan ang mga sinampay rito. Kaya pala kunti lang nagsasampay. Dahil kunti lang nakapaglaba. Dahil alas 8 kami ng gabi. Wala na. Putol na yung kurente. Wala na rin ngayon koneksyon ng tubig. Yan ang aming mga washing machine. Oh, ganda oh. Ganda, pila-pila. Parang... Parang display ng mga washing machine sa mall oh. Kaso lang, daming ang washing machine. Wala namang kurente. Wala rin tubig. Kasi nga, putol. Inuputol na kami. Kasi may timing. Meron doon naglalaba. Habang naglalaba, iniiwanan, magdamag, tumutuloy yung tubig. Ah, hindi naman may ikot ang washing machine. Siya, no? Naglalaba na walang tubig. Pwede pala maglaba na walang tubig, oh. Diyan ang sabon, no? Ah, may tubig. Bababal mo na niya. Yan ang tamang paglalaba. Bababal mo na. Salong ako ng tubig sa ilog na pula. Ayun, salong sa tubig sa ilog na pula. Binabad mo na niya ang kanyang mga pangilalim ng sabon na may tubig. Kala ko, binabad niya na walang tubig ang sabon. Maganda ang kanilang washing machine. Fully automatic, top load. Ayan o. Oh, di ba? Kaso lang, walang ano ang ganda kung walang kurente at walang tubig. Wala rin yung ano. Ang ganyang sabon ay powder. Powder soap. Yan ang uso dito. Powder di uso dito ang balita. Kaya mga kabayan, ganyan ang buhay namin sa OFW. Maglalaba kami ng sarili. Wala kami kitiwala. Kami-kami lang. Ayan siya o. Sipag! Agri kasi pagi niya pa-uwi na yan. May namimiss na niya ang kanyang pamilya. Ha? Sabi ako, pwede ba yun? Hindi rin niya sinabi hindi siya kasi uwi. Pero pinala ko na. Wala na, alam na makit pa. Kitit pa ito. Hindi ko na sinipin ko sa'yo. Kaya niya sabi ko na. Sa akin pa, walang lihim na hindi ko malalaman. Sekreto. Ayan, magsasalong ulit si Jan sa may ilog na kwan. Pula. Actually, doon sa shower room kukuha yan. Malakas tubig doon. Wala patay-patay doon. Pag pinatay pa nila tubig sa shower room, ay wala na. Patay na kami lahat dito. Wala pa kami ligo. Wala ka pa kami hilamos. Wala pa kami pang ano, hugas ng aming puwet. Pag kami nangungubita. So, ganyan lang buhay namin dito sa abroad mga kabayan. Sana maintindihan din ng mga pamilya namin sa Pilipinas na hindi talaga basta-basta ang buhay OFW. Kayong mga pamilya ng mga OFW, isipin nyo ang inyong mga kamag-anak, magulang, kapatid man yan, asawa, sa abroad. Talagang sipag, peace at tiyaga ang aming puhunan dito. Ako nagtitiyaga dito. Naghintay ko na may nilaga. Sabi nila, meron doon nilaga. Darating. Wala pa naman akong nakita nilaga. Hinihintay ko ngayon eh. Nilagang ano, baka meron sa misul. Yun ang mga kaming pagkapaligiran ako. Bibiyo ko lang. Assalamualaikum!
kay mga kaburo ko sir. Wakatona. Hindi ba? Say hi. Hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good. Okay. Yung mga kapatid mo sa Islam, nagwawakaton siya dahil malapit kami dito sa basketballan. Dito ako nagwawakaton. Ikot lang ako ng 5 beses, wakaton. Tapos 3 takbo. Sinubukan ko kung pang-4, pang-5, pero hingal lang ako. Hindi ko muna pinipersa dahil siyempre bagong lipat ako dito sa tapat ng basketballan, saka na lang. But at least, mamintin ko yung 5 ikot na wakaton. 3 takbo. Susunod, gawin ko ng 5. Yung ginagawa ko kasi, wakaton doon sa may disyerto. Doon, oh. Ayan, yan, kita niyan. Pero hindi mabilis dahil hindi pantay yung lupa niyan. Kala nyo pantay yung lupa niyan. Lubak-lubak yan. Kaya tsaka kailangan nakasapatos. Pag sapatos yan. Nako, pagdating mo ng bahay, ang iyong tsinilas at paa, puno ng mga likabok. Kasi puro disyerto yan, yan, oh. Walang mga kabahayan. Oo, kita mo yan. Kung may nahina nga loob mo dyan, eh, talagang baka hindi ka makarating doon sa dulo. Dahil maiisip mo yung sa Pilipinas na napakasaya ng buhay namin sa Pilipinas. Dito, talagang wala. Ito lang makikita mo. Yan, oh. Dong, pa-vlog naman ako. Ayan, si Mr. Lipio, ang aming artist, eh, naghanap ng kwan. Hello! Kumain ka na dong? Mayroon, kumain ka dong. Ah. Gatas lang dong at saka kwan. Aba ulam dong? Cornflakes. Hotdog at saka hotdog. Ah, sarap. Yung hotdog na kwan. Malambot, no? Alam ko yan eh. Yan, paborito ng mga Pilipino. So, dito ko matatapusin ang aking vlog mga kabayan. At mamahalin nyo ang inyong kwan. Pamilya sa abroad. Kung sino man ang nasa abroad niya inyong pamilya. Ama nyo man, ina nyo man, kapatid, anak, kailangan mahalin nyo dahil hindi biro ang magtatrabaho sa abroad. So dito lang ang aking pagtatapos ng aking pag-vlog. Bye!